Ako si Dong. Ako si Vi. Ako si Court. O kami Kami ang Iglesia Iglesia ni Court. Ay, tinuod din putan yung Ginoo sa kaning Biblia. Ang tuon na. Ha? Ano ba? Kung buot man ganito na naon. Mas buotan pa man ang atong presidente kaysa ka ng ginuuhan ng Biblia. Lunis? Awa. Obserbahan ninyong duha. Ah, hey. Nakinamdam mo atong secret agreement ni Tigong dito sa China. Ah, Nasuko bagod si Bongbong Marcos ato. bitaw no? Pero sa unang Samuel, Kapitulo 6, versikulo 19, yun itong patay sa Ginoo ang kuwan, ang katong 70 ka mga tao. Ito mo, ang sarisala itong mga tawanan na. Oo, sabi sa Ano man? Igo ang nili sa secret agreement sa Ginoo. Bakit yung Ginoo, ha?